Unboxing tayo ng ano bang tawag dito kuya? Vanderbilt. High pressure. High pressure washer. Ayun. Gagamit natin to. Pagkakitaan. Kasi natin. Kahapon ito dumating eh. Kaya lang ngayon ko lang siya unboxing. Para kita natin kung okay ba to. Okay ba o alright? Ito rin alam eh. No. Ayan siya. Diba? Ang magamit na. Oh my God! Ano to? Buksan na yata ito. Buksan na yata ang ano nila. Parang nabuksan na eh. Medyo hindi tight yung pagka ano. Ayun eh, okay lang. Ay, nabuksan. Basta ang mahalaga eh. Mahalaga. Nabuksan. Ito yung mga nozzle niya. Mga nozzle niya. Ayan. Hindi ko pa rin na lang gamitin. Tingnan natin. Ano na. Ako may lock to eh. Basta dito sa likod. Yun. Tawag pinudot. So ayan. Tingnan natin dito. Ito yung gulong. Pagawin na natin para ready na. So, wait lang. Ito yung cable niya. So, ito yung sa oops. Oh. Ay, hindi ko pala. Anyway, dyan ay kompleto. At umaandar siya. Yun o. Hook. Ito na yun. Hook. Lang. Yan. O, diba? Yan o. Lapit ka konti ate. Para hindi yung nahihirapan ka. Ako nahihirapan sa iyo eh. Ayan. Sige. Lapit ko pa konti. Para makita nila ito. Ayan. Ay, binili natin. Ang linis ng sasakyan. Ang linis ng aircon. So, ayun na yun. Ayan na yun. Ayan yun oh. Ayan. So, kompleto naman. Hindi pa natin alam kung umaandar siya or gumagana. Tingnan natin. So, yeah. Makakabit lang pala ito dito. Ayan. Para pag nag-assemble yung mga katanod. Tapos, konting pihit. So, ayan. So, mga bayan, meron yung lock dito. Parang pindot. So, hop! Ito lang yung gulong. Kakabit lang dito. Diretso na. No. Kamitan natin yung gulong. So, ito. Ito lang. Hawakan. Handle. Handle niya. Ayan. So, may screw. May screw. Okay. Wala. Click ko yan.